guys! It's me again, Hazel, and welcome back to my channel. So a few weeks ago, I posted a story on my Facebook and Instagram account, and some of you noticed a box behind me. So, hindi talaga kayo napansin yun. Anyway, some of you requested for an unboxing video, so that's what I'll be doing today. Guys, I have an important announcement at the end of this video, so please stay. Sana all nagstay. Back to business! So, before ko ituloy itong video na to, mag-subscribe ka muna and i-click mo na rin yung thumbs up and yung notification bell button. Go na! Ayan. Thank you! Okay, before anything else, shout out to my artsy friend, Ken Prado. Guys, ang galing yan. Halain nyo, pinakasabay niya yung pagiging med student and film student. So, thank you, Ken, for being so supportive since day one sa platform na to. I appreciate it so much. Thank you, thank you, thank you. And guys, he's selling his artworks for a very affordable price. So please check out his Instagram account na ilalagay ko na lang din dito. Okay. There's also someone who requested for a birthday greeting. So happy birthday, Mr. Nico Giyang. Wow, 2 years in a row na ako bumabate pero I haven't met you yet. But still, I hope you'll have a blast and I'll say it again. I hope to meet you soon. God bless! Okay, so ang haba ng intro natin, di ba? Kunin na natin ang mahiwagang box. Oh, wait lang. Guys, mabigat. Wait lang. Aray! Oh my gosh! Wait. Tadan! Ako na gumawa ng sarili kong sound effects. By the way guys, this was given to me by my mom when she visited me a few weeks ago. So, sabay-sabay tayong magulat kung anong naman itong box na to. Parang sinasabi ng nanay ko, Nak, wag ka na mag-aral, mag-inom ka na lang. Joke lang guys, I don't drink that much. Yung mga lasang juice lang, like Smirnoff, ganyan. Yung mga kaya natin, hindi ko kaya yung mga ganito. Ito yung ininom ng lolo ko eh. Okay, let's go! Ready? 1, 2, 3. Hindi siya alat, guys. Wait lang, let's take a closer look. Okay. So, this was the package sent to me by my mom. Look. Yan, isa-isahin natin yan. Okay, I'm gonna show you the contents of this box. First, ayan, nagpadala si mama ng toyo. Toyo. Para sa mga babaeng tinotoyo. Not me. Next is suka. Yan. This is not a sponsored video, guys. Ito, sunod, mamasitas. Ito, favorite ko tong ilagay sa mga niluluto. Mamasitas oyster sauce. Of course! Ang suka ng John and Gang. Seafoods. Guys, bili kayo nito. Meron sa Gallego, meron sa Lucena, meron sa Tagkawayan. Just check out the page and pwede kayong umorder. The best tong suka na to. Kung mahilig din kayo sa maanghang, this is my go-to vinegar. What's next? Ito, corned beef. Corned beef. Corned beef. Century tuna na maanghang kasi I love nga spicy foods. Sausage! Okay, ayan. Century tuna ulit. Sardinas! Grabe. Ang estudyanteng gipit sa sardinas kumakapit. Fun fact guys, alam nyo ba na never ako naka-experience mag-grocery for myself? Yung katulad nung na-experience ng iba na nag-grocery sila para may pang-stock sa dorm. I never experienced that ever since college because my parents would always send me packages like this one. So yun, di ako nakakabili talaga. Tsaka ayoko nang gumagastos. Kasi alam ko yung puhunan. So, alam ko rin yung pinapatong sa grocery. So, ayoko talaga nang bumibili sa labas. Kasi meron kaming
Small lang naman, small grocery store sa Cagayan. So, doon ako kumukuha ng mga groceries. Up until mag-lockdown last year. Yun, wala akong choice kasi na-stuck ako sa Fairview. And kinailangan ko mag-grocery mag-isa, magluto mag-isa, mag-prepare ng kakainin ko mag-isa. So, naalala nyo ba yun? Yung haba ng pila ng pag-grocery. Grabe, intense nun. Pero ayun, naka-experience ako mag-grocery by myself. So, what else? May Scotch Brite. Of course, kapag may Scotch Brite, merong dishwashing liquid. Ayan. Ang hugas ng mga plato. Oh, may isa pang delata. Guys, carcinogenic. Guys, masama yung, masama yung kumain ng mga delata ha. Pero kasi kapag wala ka na makain talaga, dito ka kakapit. Lalo na pag estudyante ka. Oh! Bawang at sibuyas. Ayan, pwede na tayo magluto. Gusto talaga ako namang paglutuin eh. Guys, tingnan niyo yung the rest of the box. Puro panglaba! Guys, another fun fact. I wash my clothes kapag may time. Pero syempre sa medicine before, wala ka naman talagang sobrang time. Pero nung nag-pandemic, nakakapaglaba ako ng mga magagaan na labhan. Pero yung mga underwears, may time o wala ako talaga naglalaba nun ever since. Yung mga mahirap labhan, pinapalaundry ko na. Iba-ibang brand! May Tide, Ariel ulit. Bukas na pati. Anyway, Ariel ulit. Iba-ibang color. Nga pala, pag maglalaba kayo, ibabad nyo na sa gabi. Para hindi na masyadong effort magkusot the next day. Tips. Dami! Paglaba ko na rin kayo mga kapitbahay namin. Dami eh. Parang kaya ko laban yung mga labahan ng buong barangay eh. Okay. That's all guys. Pero hindi lang ito yung padala ni Mama. My mom also sent me oil. Syempre, pangluto. O, diba? Of course, hindi to mawawala. Ta-da! Coffee! Who doesn't love coffee, right? Ito guys, masaya na ako. Basta 3-in-1. Hindi ako masyado mapili sa kape. 3-in-1 lang, okay na ako. Because, bigat. I'm a rice person. Pinadalan ako ni Mama ng 3 ganito. And I'm on my second sack. Ayun, nangangalahati na yung second sack. Hindi ko naman sinasabing malakas ako magkanin pero parang ganun. I'm a rice person. Hazel, buksan mo na! Okay, let's open. Ito. Oh, the butane stove! Nice. I really requested for this kasi para mas makatipid, magluto na lang ako dito sa dorm. Mali niyo, pagluto ko kayo one of these days, diba? Pag may time, sige, let's do that. Pero tamad talaga ako magluto. Mas gusto kong kumakain. Yan. Kasi marami namang marunong magluto sa family and sa friends ko. So, I let them do the job. So, yun lang naman yung laman ng box. Wow, meron tayong benta ko kaya ito para may extra pera ako. So, aside from this, nung pumunta dito yung mom ko, nag-mall din kami to buy some needs or essentials. Needs, guys, not wants. And bihira kaming mamili ng mga wants lang. Dapat yung kailangan talaga. Lagi niyong iisipin kung kailangan niyo ba to o gusto niyo lang. So, dun kayo lagi sa kailangan niyo ba to. Para hindi magastos. Okay, so, nung pumunta siya dito, she bought me... Wait lang, I'm gonna get it. She also bought me this one. Rice cooker! Ayan, rice cooker. Kasi nga sabi ko sa inyo, malakas ako magkanin. Kaya nung nagdo-dorm ako, lagi ako may rice cooker. Kasi lugi sa akin nanay ko kapag bumibili ako sa labas ng kanin. Kaya yan, nagsasaing na lang ako. Since nasira na yung dati kong rice cooker, she bought me a new one. Thank you, Mama. Aside from that, ito, she also bought me this. Ano ba tawag dito? Basta sa Tagalog, shanse. Shanse, di ba?
Basta yun, oh. Hindi ko alam sa English. Tapos, yay! Gusto talaga ako ni Mama maging master chef dito eh. Ayan. Dala-dala niya ako. What else? Ito. Hindi to part sa binili ni Mama, but this has been so helpful to me. Grabe. I bought this sa Shopee, and parang mga around 300 pesos lang ata. Or below, 200 plus, kapag hindi kasama yung mga pangsandok. Sobrang matipid ako na tao, kaya yung mga binibili ko, mga kailangan ko lang talaga. This is one of the best things I bought online. Grabe. Pwede ka ditong magsaing, pwede ka magluto, pwede ka mag-init. And alam nyo ba, nakakapagsaing ako dito in just 10 minutes. Grabe. Ito. Ayan, may laman pa nga eh. Kakakain ko lang kasi. So, eto, kakainin ko pa ito mamaya. I eat rice for merienda, for midnight snack, kanin all the way. Bili kayo nito guys. Grabe, sobrang worth it. Lalagay ko na lang din sa description box kung saan ko siya nabili. Okay? Aside from these groceries, my mom also bought me a table. Okay? Para magamit ko sa pag-aaral. Hindi ko mapakita, pero ito yung video. Yan, kung paano ko rin siya dinala. Thank you so much, Mama. So yeah, I think yun lang naman. Finally, we did our first unboxing video. Thank you, Mama Reg and RK for suggesting this video. Guys, pansin nyo ba? I'm wearing a red lipstick right now because my mom requested it. Proof. Masunuri naman akong anak. But thank you, parents, for being so supportive. Thank you rin pala sa Kizalco family ni Papa na pinapasubscribe niya lagi sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe. Thank you also to my very supportive Tita Mitch who keeps on sharing and liking my videos. Maraming salamat, Tita. You're the best. Also, thank you to my relatives na nagsasend ng mga care packages. Tita Tina, Tita Mutia, Tita Ronan, and Tita Grace. Maraming salamat po sa pagbusog sa akin. Alam niyo naman na mahilig tayong kumain. So, thank you po. Thank you. Kaya guys, kung meron sa inyo mga gusto mag-send ng care packages, mga ayuda, very welcome tayo dyan. Message nyo lang ako, tapos send ko sa inyo address ko. Joke lang. Anyway, thank you nga pala sa mga suggestions nyo sa contents na pwede ko pang gawin. I'm jotting them down and adding them to my list. And hopefully one day I can create a video from your suggestion. So thank you so much. Keep them coming, guys. Finally, we are down to my announcement. And thank you kasi nakarating ka dito. We are almost 1,000 subscribers. So maraming salamat po. I'm so happy and I'm so thankful to all of you guys. I know for some, this is a small thing. But for me, it's already a win. Kagaya po ng lagi kong sinasabi sa mga tao, hanggat may isang nakikinig at naniniwala, magpapatuloy po ako. What more yung may 900 plus pang nakikinig at naniniwala, diba? And as I speak, we already have 935 subscribers. So, thank you guys! Maraming salamat po. You have no idea how happy I am and how thankful I am to all of you. So, thank you sa pag-subscribe. And thank you sa mga comments nyo. Oh my gosh, sobrang nakakataba ng puso. Maraming salamat. Kaya ito guys, as soon as we reach 1,000 subscribers, I will do a giveaway. Okay? Katuwaan lang, di ba? So follow me on Facebook and Instagram because I will be posting the mechanics there as soon as we reach 1,000 subscribers. So, kung may friends kayo, share nyo na to para makaabot na tayo ng 1,000 and we'll do the giveaway, okay? That's it guys! Thank you for watching this video. Sana nag-enjoy kayo sa unboxing video na to. And kung may suggestions kayo, please don't hesitate to comment them down below. May nagsasuggest ng getting to know me video. Gusto niyo ba yun? Gusto niyo ba ako makilala? Ayaw niyo? O sige, wag na. Iba na lang. Mag-comment kayo ng iba. But again, thank you guys for watching this video. Don't forget to subscribe. Click the thumbs up button and the notification bell button. See you on my next video. Bye! Do you want to know?